Kamusta mga kaibigan? Welcome sa aking channel. Today's video, i-review naman natin itong Maybelline Tattoo Brow Ink Pen. But before that, don't forget to subscribe to my channel by clicking the red button, yung nandyan sa baba, yung may nakalagay na subscribe, and yung bell button para palagi kang notified whenever I upload my new videos. And yung description box din kasi marami akong link doon na baka gusto mong mapanood. So, mayroong tatlong shades si Tattoo Brow Ink Pen, which is the red brown, the natural brown, and the gray brown. So, ang nakuha ko, this one is the gray brown. And ang sabi dito, this is 399 pala guys, nabili ko siya sa Robinson. So, this one, ang sabi dito, this is high concentrated dye formula, creates a tattoo effect that lasts up to 24 hours. The comb tip brings hair-like strokes that mimic your natural brow hair. So, ganyan ang itsura niya guys. Ito, medyo nadiinan ko siya. Kaya, kung makikita nyo, hindi makita masyado yung mga stroke na sinasabi nila. Yung hair-like stroke. Hindi masyado makita dito kasi medyo nadiinan ko siya. Pero dito, makikita nyo yan. Oh, meron tayong mga parang straight line na maninipis. So, ayan, nilapit ko siya ng kaunti para makita nyo yung aking kilay. Well, i-try natin siyang pataas. Okay, paano ba to? Lagyan naman natin dito sa may parting taas. Pababa. So, ayan na siya. Medyo lalagyan ko pa siya dito ng kaunti para magmukhang merong hair. So, dadagdagan ko pa siya ng kaunti dito para medyo lumapit ng kaunti dun sa isa kong eyebrow. Kung mapapansin nyo guys, wala na yung sinasabi nilang hair look. Wala na yung sinasabi nilang hair-like stroke. So, ang natira na lang is yung ink. Yung ink niya na nag-bleed na. Ayun, meron ulit. Ayaw na yan. Oh my God. Ayaw na yata niyang tumalab sa kilay ko. Ayun. Ayun, meron na. Oh my gosh. Okay. O sige, pababa na lang ulit. Dito na lang ulit. I-fill in ko yung dito sa may parting taas pala, hindi parting baba. So, ayan guys, natapos ko na yung both ng eyebrows ko. And kung makikita nyo, wala na yung hair-like stroke na sinasabi ni Tattoo Brow Ink Pen. Wala na siya. Nag-bleed na talaga siya sa kilay ko. And hindi ko talaga magawa yung hair-like na stroke na sinasabi. So, siguro, kailangan dito i-practice mo talaga siya sa kilay mo para mag-work talaga siya dun sa gusto mo na bushy type na eyebrows. So anyways, move on tayo sa sinasabi niya na waterproof siya, transfer proof. Okay, wait. Waterproof. So meron ako dito sa aking kamay. Ayan siya. Nakikita niyo ba? And meron ako ditong Evian Natural Mineral Water. This is just water, guys. And tingnan natin kung talaga siya ay... Ayan. Kunti lang. Ayan. Tingnan natin kung talagang waterproof siya. Okay. Hindi siya waterproof, guys. Kasi kung makikita nyo, wala na, oh. Wala na, napura na, na-erase na. So, kung hindi siya waterproof, i-test naman natin yung transfer. I-test naman natin yung transfer proof. So, okay, wala namang nag-transfer. Okay, smudge proof. Wala naman sigurong gaganyan ng
kilay mo, no? So, yan. Tingnan niya. Okay, nawalan siya ng konting pigment. Pero at least hindi siya nagkalat sa ibang areas. And then, sweat-proof. And last for 24 hours. So, I guess, dun sa last na 24 hours, hindi na siya maglalast sa'yo ng 24 hours. And dun sa sweat-proof, also, feeling ko matatanggal to kapag kapag pinagpawisan ka na. So, final thoughts, guys, about the Tattoo Brow ink pen. So, para sa akin, pwede siya siguro for everyday use. Kung gusto mo ng pero hindi talaga siya maglalast ng matagal eh. Kasi kung para sa akin nga, yung water pa lang at saka yung smudge proof, medyo nag-light na agad siya. So, hindi siya tatagal ng ganun, ng matagal talaga. Pero kung gusto mo siyang gamitin for everyday, okay siya. And parang, this one is perfect for everyday natural look. Yun, yung mga ganong tipo. And also, kung gusto mo ng parang microblading, yun nga ang kiniklaim niya na parang microblading type ng brow, pwedeng-pwede tong isang to. Pero, sa mga baguhan na katulad ko, kailangan pa ng maraming practice para talagang ma-achieve mo yung parang bushy brow, yung mga kitang-kita talaga yung hair-like strokes na gusto mong ma-achieve. And that's it, guys, for this video. Thank you for watching and I hope you like it. If you do, don't forget to give this one a thumbs up, comment down below, and I'll see you on my next one. Bye-bye! Hindi pala pantay yung paggawa ko ng kilay, no? Medyo light siya dito sa parte dito. Minsan trip ko din talaga mag-black ng kilay. Kasi parang pag black ang kilay mo, parang innocent type di ba? Lahat tabingi yata sa video na to eh. Tabingi yung kwelyo ko, tabingi yung pagkagawa ko ng kilay ko.